Young money, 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 young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. Girl, na swallow nothing word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer. Word to John Galliano. He cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts. You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Cause the gang still cold. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't do the LeBron nuts. Hi, I'm Sarina and welcome back to another video. Thank you for coming back. So, I'm getting ready for a party. By the way, hindi siya yung party na party-party. Like yung party-party. Yung party-party. Ano daw? Yung kasi yung gano'n, hindi gano'ng party. It's a company party. Kasama ko yung parents ko, yung family ko actually. Party siya ng company namin. Invited kasi doon yung mga close friends ng father ko. Then, yung mga staff nga ng company. So, ayun. Ayun nga, I'm getting ready and naisip ko, kulang pa kasi ako ng isang video which is yung makeup ni Lisa ng BLACKPINK. And yun, naisip ko, yun na lang gawin kong peg for today. Ito yung gagayahin ko ito. Yan. I know it's very simple, halos wala siyang makeup. Pero gagayahin ko rin kasi yung hair. So, anong masasabi nyo sa kahihiyan ko? Yung sayaw-sayaw ko. Huwag kayo mag-unsubscribe, ha? I'm not a dancer. Hindi ko sinasabing dancer ako. Hindi ako dancer talaga. Then, yung steps nung sayaw is practice ko ng umaga. Then, nag-film pa ako after that. I-upload ko after this video. Then, saka ako sumayaw. So, wala na rin akong halos energy and ayun nga. So, pagpasensyahan nyo na. Gusto ko lang ng something new sa channel, ganon. Huwag nyo na ako sabihin, hindi ka naman magaling sumayaw. alam ko po, hindi po talaga ako dancer. Trip lang yun. Sa makeup look ni Lisa, wala siya masyadong eyeshadow. But maglalagay ako ng konting brown. Kasi meron din siyang photo ito. Yan. Di ba meron siyang konting brown sa lid. So maglalagay ako ng konti-konti lang. Hindi naman to tutorial. Kaya hindi na ako lalapit. Ilalagay ko lang all over my lids tong brown color. Then same brush na lang. Lalagyan ko lang ng dark brown yung outer corner. Then, maglalagay lang ng super nipis na super close sa lash line na brown eyeliner. If ayaw mong pak na pak yung contour mo, then gamit ka ng fluffy brush. Huwag yung dense brush kasi mas makukuha niya yung pigment eh. Pag ganito, mas, you know, mas makakalat niya yung powder. Hindi ako maglalagay sa noo kasi meron naman akong bangs. So, thanks sa bangs. Iwas lapad noo. So, kaya ko lang ginawa tong makeup ni Lisa kasi nga ni-request ng best friend ko. Like, sabi niya, kasi di ba gumawa ako ng rosé na makeup? If hindi nyo pa napapanood yun, I'll link it sa description box below. And ayun nga, sabi ng best friend ko, try ko din daw si Lisa. So, I was like, sure thing, pating. Ganon. So, ayun, ito na. Ginagawa ko na siya. And then, kung ayaw mo namang super precise yung nose contour mo, then pisain mo, i-pinch mo yung brush mo. Dun sa look ni Lisa, hindi masyadong kita yung blush niya. So, gagamit ako na medyo nudish na blush, yung hindi pak na blush. Ayan. Then, lipstick na lang kulang. Actually, gagamit ako ng lip tint. Then, sa ako siya papatungan ng konting lipstick. Kasi yung lips naman ni Lisa, hindi siya yung, parang kitang-kita mo naka-lipstick. Hindi. Alam mong meron siyang something sa labi. Pero hindi siya yung matte lipstick, ganon. Parang soft pa din tignan kahit meron siyang something sa labi niya. As you can see, dinadampi-dampi ko lang yung lipstick para hindi siya kumapal tignan. Ayan. Then, for the hair, kulot si Lisa doon. And, hinanap ko talaga yung black yung hair niya para same sis kami. Ayan. Then, yung pabangs. Ayan.
And then, naka-braid yung ditong part ni Lisa. So, ibi-braid ko to. By the way, nasa taas yung mirror ka. Nakatingin ako dun. So, here's Lisa's looks. Ayan, medyo tinabingi ko yung bangs kasi nakatabingi sa kanya. Then, braid. Then, ito lang yung makeup niya. Super simple. Halos wala lang. Ganun. So, yeah. That completes this makeup look, guys. I hope you had fun watching this. I hope hindi kayo na-cringe sa dance video ko. Huwag kayo mag-unsubscribe kahit ganito ko. So, ayun. Thank you so much for watching and I hope to see you again in my next video. Thank you so much. Bye! Oh, wait. By the way. Feeling ko hindi masyadong clear yung instruction ko dun sa giveaway video ko. You have to comment your Twitter or IG username. Kahit mag-subscribe kayo, hindi ko rin makikita sino kayo. So, please, comment kayo para malaman ko kung sino kayo and para maka-join kayo sa giveaway. Kasi kahit mag-subscribe kayo, hindi ko talaga makikita and hindi rin magiging counted. So, ang mechanics is to like all my videos, subscribe to my channel, then comment kayo dun sa giveaway video ng kahit ano, plus your username, IG or Twitter, kahit ano, kung saan kayo mas active. Para if ever manalo kayo, alam ko kung saan kayo kukontakin, diba? And today, magsasabi ako ng pwede nyong gawin para makagain kayo ng entry sa giveaway. Parang additional entry. Follow me on all my social media accounts, nandito sa screen. Ayan. After nyo ako i-follow, then additional entry na yon. So, yeah. Thank you so much for watching and I hope to see you again in my next video. Thank you. Bye!